Sa atin namang good news, mga idol, balat ng mais, ginawang kapaki-pakinabang sa Bayambang. Detalye ng good news na iyan, pakinggan natin mula kay Idol Tita Ronnie. Imbes na itapon, ginamit bilang pangunahing materyales sa paggawa ng iba't ibang bagay ang mga balat ng mais sa bayan ng Bayambang. Sumailalim sa pagsasanay ang mga magsasaka sa bayan upang sila'y makalikha ng mga novelty items tulad ng bag, vase, bulaklak at iba pa. Taglay ng balat ng mais ang matibay na texture kaya hindi ito madaling masira at kayang tumagal gaya ng mga synthetic na materyales. Ang naturang paggawa ng mga novelty items ay alternatibong kabuhayan para sa mga magsasaka sa bayan. Sa ganitong paraan, malaki ang naitutulong ng pag-rerecycle upang mapangalagaan ang kalikasan. Yan ang ating good news for today. Ako si Idol Tita Ronnie, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.